Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa R. Duterte Street, Banawa, Cebu City. Dahil titikman natin ang street food ng Iligan dito mismo sa Pankyo. Let's go! Studio, matitikman na din natin yung Pankyo or Pan Barbecue. Ito po ay street food po ng Iligan. First time ko pong matitikman ito mga studio. So before tayo magsimula, pray po muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Yan, mayroon po tayo ditong combo number 3. Ito po. Niloko po yung kuhan nila dito. Tawag. Tawag. Tsaka ito namang combo number 9, nagka forever. So bago niloko man, ngayon nagka forever na. So tara po dito din simula. Itong niloko mga studio, meron po itong laman sa loob na hotdog, Hungarian sausage at saka longganisa. Yan po, tikman po natin. Kain po. Ang sarap ng barbecue naman sa loob. Saka mayroong kamatis, lettuce pang, saka cheese din. Masarap ito man, pang street food talaga. Napadaan ka ba? Padaan ka sa kalye, bibili ka nito. Habang naglalakad, kumakain ka ba? Pero itong style nila, nire-build up nila ba? Yung street food ng Iligan ba? Heavy ito mga studio, talagang isang ganito, magbubusog ka na ba? Okay lang lukuhin, basta busog. Ikain na lang. Yung bread din na ginamit nila, mayroon diyang smoky na flavor ba? Kasi gisugba po kapil ba? First time ko natikman naman niya yung nilagay sa loob, barbecue ba? Masarap pala ito. Yung nilagay na mga palaman is mga street foods, no? Barbecue.
Dito naman tayo sa mga studio sa Nagka Forever. Sobrang dami po ng mga barbecue na nandito. Meron pong hotdog, longganisa, isaw, liver, Hungarian sausage, pork barbecue, at saka chicken skin. Wow, parang all-in-one na, no? Ang laki nito. Parang putok-batok din pala to. Ang laki po, parang hindi magkasya sa nganga ko to. Ang dami po niyang sahog. Sinsya na po, medyo miss siya. Masarap yung mga barbecue talaga na nilagay sa loob. Tamang tama to sa isang tao to, ma'am. Busog na busog ka talaga ito. So kahit dalawa, tiin mo, pwede din. Oo, kasi malaki naman, no? Maraming salamat pala sa may-ari ng Pankyo. Na-invite tayo dito Oo, para matikman natin yung street food from Iligan ba. Kahit hindi tayo nakapunta ng Iligan, nakatikim tayo dito sa Cebu ba. Oo. Yan o. Lumubos ko ito, magka-forever ba o? Char. Siksik sa pagmamahal yan pang. Sobrang daming sahog. Tsaka ang laki. So yan mga studio. Unang-una niloko ko pero ngayon nagka-forever na. Dalawa yun naubos natin. Itong Pankyo pala mga studio, mayroon silang branch dito sa Cebu mismo. Meron sa Iligan at saka sa Dumaguete po. Masabi ko dito po, masarap siya ba? Kasi ibang food experience siya. Meron siyang bread or tinapay, tapos meron nilagyan ng mga barbecue ba? Kaya Pankyo or pan barbecue. Saka sa isang order mo dito, loaded siya ba? Daming mga sahog nilagay sa loob, nakakabusog talaga. Worth it yung pera mo ba. Kaya subukan nyo po dito mag-order mga studio sa Pankyo po. Maraming salamat sa panood sa episode na to. Kita-kita tayo sa sunod na food adventure. Bye-bye.